Magandang araw mga kapokus, I'm just sharing with you itong in-install natin na black box DVR. Sabi nga nila dito, vehicle black box. Kailangan natin ito mga kaibigan, itong dashboard camera nowadays para ma-record natin kung ano ba, kung nakabangga tayo, mabangga tayo, at least this one help. Hindi naman siya masyadong kamahalan at saka hindi naman siguro luxury ito, no? Kasi talagang kailangan ito para mayroon tayong ebidensya. So the camera look like this. Meron siyang front camera at saka meron siyang yung pwedeng gamitin natin sa loob or cabin camera. 360 siya. Meron siyang infrared para ma-monitor natin kung sakasakali may magnakaw, kasi may parking monitoring siya. At saka meron siyang G-sensor. Ibig sabihin kung mabangga tayo, nagre-record yung camera. So ito yung laman niya mga kaibigan. Binili natin siya sa online. Hindi naman siya kamahalan. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman itong nabili natin sa online, at saka titingnan natin kung talaga bang makakatulong o magre-record pa siya. So kasama yung memory card mga kaibigan, sinama sa package. Actually nung in-order natin, merong selection, sinasabi kung anong gano'ng kalaki yung gusto natin. So ito lang yung itsura niya mga kaibigan, medyo maliit lang siya. So hindi naman kailangan siguro na malaking, hindi naman kailangan na medyo malaking screen. So yan ang mga nandyan sa kanya. Meron siyang high definition video recording, camera rotation, loop recording, at saka sabi nga G-sensor, at saka may voice recording. So ito yung laman niya mga kaibigan. Ito yung main camera with the screen. So yan lang siya kalaki mga kaibigan. Ito yung laman niya. Titingnan natin. Okay naman, well packaged. Maraming salamat sa mga nag-deliver sa atin sa Ninja. Maraming salamat, at saka hindi nila sinira, no? Itong box, itong in-order natin. Ito yung kanyang charger mga kaibigan. Basically, itong charger niya is para sa cigarette charger. Parang ang daling install ito mga kaibigan sa palagay natin, parang saksak and go. Parang ganun lang ito mga kaibigan. So saksak lang natin. So ito yung dual camera na sinasabi na pwedeng gamitin sa side, monitor doon sa the box also comes with a manual, both written and Chinese character, at saka meron din English na nakasulat para maintindihan natin paano ba install. Basically hindi naman ganun kahirap ito install. So ito in-install natin mga kaibigan. Ako siniksik ko lang yung wire niya dyan sa dulo ng ceiling ng sasakyan. Maganda naman yung kapit niya. Experience ko, hindi naman siya nahuhulog kasi medyo okay naman yung siksik niya doon sa ceiling, at least pagdating na dito sa dulo, mas malakas ang ipit niya. At saka doon sa dulo dapat malakas din ang ipit niya, So yun, sinaksak lang natin sa cigarette charger. Hindi na natin kailangan i-demo pa paano. Pinakasimple ito, saksak lang and go. So ito yung itsura ng mga kaibigan. Experience natin, medyo malinaw naman yung kuha niya, and then you can review yung loop niya mga kaibigan. You can select from 1 minute to 5 minutes and 7 minutes. So pwede mo siyang i-review. Maganda naman yung kuha niya sa experience natin. So yan, sana magtagal siya mga kaibigan, kasi kailangan natin ito. Minsan tayong nababangga, tayo pa yung nagkakaroon ng kasalanan kung wala tayong ebidensya. Minsan nagsisinungaling yung kung ano yung naging forma ng sasakyan. So may sisingit sa atin. So ito sana makatulong sa atin at sana magtagal ito mga kaibigan. Maraming salamat!